sa troopers. Those who are with me, taas yung kanang kamay. Be sure, ha? Huwag kayong magpakurap, ha? Huwag kayong magpakurap. Huwag kayong Huwag kayong magpapaloko, ha? Sige, baba. Isang report lang na isa sa inyo ay tumanggap ng bribe. Kahit piso. O kahit isang balot ng candy na tatanggapin ninyo. That will destroy everything. Andito kayo, susuportahan kayo ni Secretary of Justice. Anong kailangan nyo, pagkain, ipoprovide lahat sa inyo yan. Basta huwag na huwag kayong magpapabribe. I am clear with that? Is that clear? Be sure. Be sure. Sir, angat nyo nga po, sir. Angat nyo po, sir. Angat nyo po. Dito. Jimmy, dito. Sir, kami mo lang si Papa. Ikaw pala siga dito. Yes, sir. Ha? Ha? Tuloy. Sabi mo nga sa interview mo, siga ka eh. Yes, sir. Ha? Dinalo pa yung office mo, sabi mo, hindi ka lang killer, karnapil pa. Ano pa yung sabi mo? Kinalap lang po, sir. Pagkulong sa kaso ko, sir. Dinagdagan mo lang. Kinagot ko lang po ito po sa Dinagot mo lang. So, ikaw ang mayor dito. Ano? maximum dati, sir. Maximum. Yes, sir. Sige. Thank you. Kang si Juan. Thank you. Kang si Juan. Si Polanco. Buta na kung nyo. Mag-isang siya. Buta ka. Ha? Meron ka ha? Buta ka. Buta ka. Dinood na yung ginagawa ni leader ko. Dinood na ang kariyari sa Gasbury. Dinood na? Kung ulam mo kabuta, magkaka. Kariyari sa Gasbury. Ayo, ha? Magkaluwas sa tulganan. Wala ilain magkaluwas sa tulganan. Hindi ka maluwas ang inom, hindi ka magkaluwas sa sinanong. Buwan ang sinanong para kaluwas sa sinanong. So, sige, siguro ka. Go! Go! Paharapin mo dito! Harap dito! Harap dito! Look at me! Dito! Look at me! Yo, Peter ko! Si Jimmy Sebastian, yan? Yan? Din. Patawag mo si... Bantay kayo sa amin. Bantay kayo sa amin. Bantay kayo sa amin. Basta pagka magloko-loko sa ayaw ko nang makita pa nakatindig isa. Wala akong gusto nakakita nakatindig sa iyo. Yan talaga ang totoo. Prangka nationwide yan. Yung death penalty to me is the retribution. Magbayad ka. What I would do is to urge Congress to restore the death penalty by hanging, especially if you use drugs. Automatic yan. I become the chief PNP only once, so I better give it all and give it my best shot. Itutudo ko na ito, and I swear I will not fail you, Mr. President. Dili
gayud ako magpakaulaw kanimo, sir. To all members of the PNP, beginning today, I am your father. A father who loves and takes care of his children, rewards his well-performing children, and punishes his erring children. In our fight against drugs, criminality, and corruption, it is either you are with me or you are not with me. If you are not with me, then if you are with me, then let's do it. But if you are not with me, then you are finished. We will be relentless in our internal cleansing efforts. We have to eliminate scalawags from within our ranks. Kayo mga kutong, abusado, tamad at sindikatong pulis, bilang na ang mga araw ninyo. Lalo na kayong mga pulis dito sa Metro Manila na pinagmamayabang pa ninyo na kayo ang mga ninja, na kayo ang taga-recycle ng Cebu. I am giving you 48 hours to voluntarily surrender to me at ilahad ninyo sa akin ang lahat. Otherwise, mag-awol na lang kayo, mag full-time drug lord na lang at magpag-gira na lang kayo sa amin. Hindi ko po masisigmura ang bagong kalakaran ngayon. Ang bagong yabangan ngayon sa mga kutong na pulis ay hindi na po magkano ang kanilang nakukulikta sa illegal gambling, kundi magkano ang kanilang collection sa illegal drugs. I am telling you this. This has to stop right now, or I will stop you from enjoying your vivid life. I promise you, change is coming, including your birthday, which will be changed to November 2. Sa mga matitino kong kapulisan, ang kung matagal na kayong nagtitimpi, hindi ninyo magagawa ang gusto nyo gawin. Dahil, ika nga, buntot mo, hila mo. Dumating na po ang pinakahintay nating lahat. Ang presidente na determinadong wakasan ang salot ng lipunan. Ang lideratong iaalay sa atin, ang lideratong aalay sa atin hanggang sa dulo ng walang hanggan. We are facing a daunting task, that is to reduce to the lowest possible level our country's problem on drugs, criminality, and corruption. I am not cowed by this challenge. I am very optimistic that together we can win this fight. Sa sambayanang Pilipino, this is our golden moment to prove to ourselves that we are capable of ending the ills of our own society. Tulungan niyo po kami. Huwag po ninyong babayaan ang inyong kapulisan. We need your help very badly. I am urging you to please join the fight. Be our prayer warriors. Ipagdasal niyo po kami na sana kami ay magtatagumpay sa aming misyon. Na sana kami ay hindi magkakamali at higit sa lahat, hindi namin maaabuso ang karapatang pagtao. Now, therefore, I, Police Director General Ronald Batu de la Ruta, am ready to take on the challenge to lead the PNP, and I am ready to start my work for the PNP and this nation as a whole. All orders and instructions shall remain undisturbed until they are rescinded or amended. Maraming salamat po. Mabuhay ang Philippine National Police at mabuhay po tayong lahat. Thank you very much, sir. Police Director General Ronald De La Rosa, Chief Philippine National Police.